Guys, ito nga pala yung 34 teeth na ginagamit ko sa aking CB125. Medyo hirap sa rangada pero may bilis naman siya pagdating dun sa kwarta. Ito nga pala yung nabili ko yung sprocket sa Lazada na 40 teeth. At yan ang itsura niya guys. May kasama na tong kadena at 14 teeth na engine sprocket. So yan, 428, 40 teeth. Ito nga pala, hirap tayo sa arangkada kapag kami angkas. Kumpara dito sa 40 teeth, kahit dalaw kayo, kaya niyang i-arangkada at i-overtake sa ibang sasakyan. Yun ang advantage ng medyo malaking sprocket sa likuran ng ating CB. Kaysa doon sa 34 teeth, ito nga pala yung kasama ng pandan. So ito yung grand. So hanggang dito na lang. Thank you for watching.